welcome back to my channel. It's me, Jeng Castro. And meron tayong bagong video. Kung gusto nyo matakam kasama ako, just keep on watching. So today, makikita nyo naman sa title, tayo ay kakain ng napakasarap na mangga. Naglalaway ako. So, eto nakapagbalat na ako dito ng mangga. Tapos, ito lang yung sausawan ko. Yung ganyan. Paminta siya salt siya na may paminta. Tapos, minsan naman yung patis na may asukal. Kaya lang, medyo maamoy siya, kaya salt na lang. So, tara, first bite. So, okay ang first bite. Medyo hinog-hinog na nga siya actually. Sausaw lang natin dito, Bev. Asim. Pero ang sarap. Kaya hindi siya malutong. Sarap. Kaya lang maasim. Kayo guys, anong favorite nyong sausawan ng mangga? Comment down below. Kasi iba meron silang mga weird na sausawan. Ako hindi naman. Salt lang, tsaka paminta, minsan sili. Aray. Meron na akong tubig dito. Naka-earphones lang kasi ako sa cellphone ko, kaya ito, nilagyan ko siya ng earphone para mas malapit yung mic. Baka sakali na mas marinig niya yung kagat ko. Kaso hindi pala siya malutong. So, actually may bagoong kulay ito. Try ko, wait lang. Konti na lang naman yung laman niya. Ito siya, oh. Yung Barrio Fiesta na bagoong. Try natin. Konti na lang naman yung laman, so dito ko nakukuhanin. Konti na lang, oh. Baka maubos ko na to. So, ayan. Malaglag. So, ayan siya, oh. Up. So, konting kwentuhan lang tayo. Hindi ako masyadong nakakapag-video nitong mga nakaraan. Actually, hindi talaga ako nakapag-video. Kasi, nag-start na ako ng work. Nag-start na ako ng work noong April 3. Ang nangyari kasi niyan, nagpasa ako ng resume ng katapusan ng March. Tapos, nagpasa ako ng morning, nung hapon tinawagan ako kung pwede ako pumunta sa store. So, pumunta ako. Iyon. Tapos, after nung interview, no orientation,
hinanapan ako ng mga requirements. Meron ako mga kailangan na requirement na wala pa ako. So, binigyan nila ako ng 2 days. Actually, 1 day lang kasi nung April 2, holiday dito sa Bulacan. So, na-ice ko yung SS ko ng April 1. Pati yung medical certificate ko at saka yung health permit. So, yun. Tapos, pinabalik na ako ng April 3 and nag-start na ako ng training. Training ko is 14 days. After 13 days, yung 14th day ko is dry run. Dry run siya na parang tatanungin ka bigla-bigla, papagawa sa'yo itong mga ganito. Kailangan alam mo yung measurements and alam mo yung lahat ng procedures para pumasa ka. Or else, may extend yung training mo. So, ayun, okay naman. Nung 17, okay na yung training ko, natapos na siya. And ngayon, regular na ako dun sa shop. So, ano nga ba ang work ko? Wait lang. Ako po ay isang barista sa isang milk tea shop dito sa Bulacan. Actually, dito sa Bulacan and sa Pampanga, medyo kilala na talaga tong milk tea shop na to. Kasi dito pa lang talaga siya meron na maraming na maraming branch. Kasi ang branch dito sa amin, sa Bulacan is meron na dito sa Kalumpit, tapos Pulilan, Baliwag, Giginto. Alam ko magkakaroon na sa Malolos, meron sa Bukawi. Tapos, parang yun pa lang, hindi ko rin sure. Pero yun yung alam ko, 6 yung branches dito sa Bulacan. Tapos, yung main branch niya is sa Pampanga, which is doon naman talaga Kapampangan talaga yung may-ari. Wait lang. So, dito sa Bulacan, tsaka sa Pampanga, medyo kilala na talaga siya. As in, sobrang pinipilahan siya. Yung sa amin, hindi pa masyadong kita. Kasi yung shop namin is nasa 2nd floor. Tapos, hindi pa siya sa sentro ng Pulilan. So, yung sa amin hindi masyadong kita, pero pinipilahan sa Bev. Kaya yung sa ibang branch, sobrang haba ng pila nila. Kami may oras lang, like, minsan, mag-start ng 3 p.m. Mag-start ng 3 p.m. yung maraming tao, hanggang sa mag-close kami. Minsan, 9 p.m. kasi yung closing namin. Minsan, umabot kami ng 9:30, minsan umabot kami ng 10, kasi marami pang pending na orders na hindi pa namin natatapos. Kasi minsan, isa lang nga siyang pumasok sa loob ng store, pero bulk orders, like, minsan 20 orders, 22 orders, 17, ganyan. Kaya lang, wala kaming delivery, kaya walk-in lang talaga sila. Kaya, pero pwede naman sa amin na tatawag ka, magsasabi ka na ganito yung order ko for pick up. Kaya lang, medyo naghihinay-hinay kami sa mga ganun kasi meron kaming mga nagawang order siya for pick up na hindi naman talaga pinick up. So, yun. Barista ako. And, minsan cashier. Actually, palitan kami rotation kasi doon. Minsan, kapag yung-training ka, una, sa kitchen ka muna. Alamin mo kung paano magluto ng pearl. Alamin mo kung paano magtimpla ng tea, ng red tea, ng asam, ng roasted tea, ng green tea, ng lahat ng tea na nandun sa menu nyo. Meron kasi kaming milk tea, meron kaming fresh tea, meron kaming house specialty, meron kaming smoothie. So, kailangan, alam mo muna lahat ng nasa kitchen bago ka sumabak sa bar. Kasi kung hindi mo alam yung sa kitchen, hindi mo magagawa yung sa bar. Hindi mo alam na ang ganito pala ay ang base asam. Na ganito pala ang base ganito. Tsaka minsan, may mga customer na nagtatanong, ano ba yung red tea? Ano ba yung asam? Ano ba yung black tea? So, kailangan, medyo alam mo na yung sa kitchen bago ka mapunta sa bar para in case na matanong ka, lalo kung nasa
bar ka na or nasa cashier ka na, may maisasagot ka. So, ganun yung proseso. Kitchen, bar, then cashier. Pag nasa cashier ka naman, medyo madami din tanong kasi sa'yo lahat tinatanong, lalo pag first timer, tinatanong sa'yo lahat ng proseso. Actually, hindi proseso. Lahat ng ingredients ng, halimbawa, ano ba yung ganito? Kasi, di ba, meron kasi kaming red tea. Sa red tea namin, ang nakalagay is plain milk tea, winter melon, cookies and cream puff, chocolate cream puff. So, kapag nakita nila yon, then makakakita sila ng dark chocolate sa baba, which is naka-under siya sa black milk tea or sa asam. Tatanong nila, anong pinagkaiba ng asam dun sa red tea? Kasi yung red tea is yung pinaka-basic. Siya yung pinaka-mild, siya yung pinaka-kalmadong tsaa na natikman ko. Then, yung asam, siya yung medyo may ganon. May konting bitterness, pero tolerable naman siya. Parang, yung plain milk, yung red tea, dinagdagan mo ng tea, pero same lang yung measurement ng ibang ingredients. Parang ganon. Tapos, yung roasted talaga yung lasa niya. Lasa siya talagang, tsaang-tsaa talaga siya na matapang. Ganon. Ngayon, kung mahilig ka talaga sa matapang, there go. Push mo yun. Pero kung ako, hindi kasi ako mahilig sa ganong klase ng tsaa na sobrang tapang talaga niya. So, I'll go for red tea or asam. So, yun. Ano nga ba? Saan nga ba ako nagtatrabaho? Ako po yung nagtatrabaho sa Taste from the Greens, Pulilan. Actually, nag-start siya ng March 20 lang. March 20 lang siya nag-start. And pumasok ako ng April 3. So, medyo na-advance lang yung mga kasamahan ko ng mga 10 days. 10 days. Pero, labas na dun yung training nila. Nag-training sila sa Dolores pa sa Pampanga. Hindi ko alam kung saan yan. Basta yun sa Dolores sila nag-start ng training. Kasi yun yung main branch. So, yun. Tapos, after 14 days, nag-operate na yung Taste from the Greens Pulilan. So, after 10 days, na naman ako pumasok. So, yun. Pero hindi ako senior barista. Sila yung senior barista kasi sila yung mas matagal sa akin. Ilang beses ko ina-attempt na isama kayo na mag-vlog sa store. From here sa bahay papuntang store. Nagagawa ko siya from here sa bahay papuntang store, pero store pauwi uli dito, hindi ko na magawa sa sobrang pagod ko. Kasi, unang-una, pagdating ko doon, hindi ako pwede mag-phone. Actually, pwede naman siya, pero hindi ako pwede mag-video. Lalo kung nasa kitchen ako. Sobrang bawal na bawal yun. Bawal mag-take ng photo, bawal mag-video sa loob ng kitchen. So, hindi ko maipapakita sa inyo kung paano ako nagtatrabaho, kung anong ginagawa ko sa trabaho. And also, yung mga kasamahan ko, syempre hindi naman din sila, hindi naman sa kanila normal na may nag-video na ganito at nagsasalita sa harap ng camera. So, parang medyo nahihiya ako. Parang ganon. Kaya hindi ko talaga siya matuloy. Puro intro, tapos punta ng work. Pag nandun ako sa work, at nasa pinto na ako, hindi na ako makapag-video best. Wala na. Hindi ko pa kasi makuha yung timing eh. Kasi, ang pasok namin is 9 to 7. Tapos 12 to 9. So, kapag natatapat ako ng 12 to 9, hindi na ako pwedeng makapag-video kasi minsan, yung 9 na yun, nakaka-uwi kami 10:30, 10, ganyan. Pinaka-late na namin yung 11. Kasi, yung 9 is hanggang dun lang yung oras ng store. Pero, yung sumunod dun, yung paglilinis, lahat ng pag-aayos, is hindi na kasama.
And then, hindi na ako makapag-video kung mga ganong oras na makaka-uwi. Kung 9 to 7 naman ako, kung 9 to 7 naman ako, parang hindi ako yung hindi ko na maisip ko ano bang dapat kong, ano pwede kong i-vlog. Kasi ang nasa isip ko, gusto ko nang mahiga. Gusto ko nang magpahinga. Tapos, pag naman day off ko, minsan 12 na ako nagigising. Then, tapos pagkatapos nun lang ako makakapag-Netflix. So, ayun, medyo, hindi ko pa makuha yung rhythm nung working hours ko, nung day off ko, nung pahinga ko. Alam niyo yan, hindi ko pa siya hindi ko pa makuha eh. Pero ngayon, dahil gusto kong kumain ng mangga, at may mangga dito sa bahay, i-push na natin ng mukbang. Actually, nandito si Nate eh. Nandito sa likod ng camera. Hi ka muna. Sabi niya sa akin kanina, maasim daw to. Sure daw ba akong kakainin ko? Because they always say that. It's always like mango. Tapos, kanina, ano ba ginawa natin kanina? Kanina, after namin maligo, nag-enroll na siya and prep na siya. Nakapag-enroll na siya. Diyos ko, dahil mahal ng kanyang tuition fee. So, that's it for today's video, guys. Thank you for watching. Don't forget to like this video. And click the subscribe button para makasubscribe ka na sa channel natin. At yung tiny bell button para ma-notify ka if ever na may bago na tayong video. So, that's it, guys. Bye!